Pag-usapan po natin ngayon ang issue ng budget. May mga nagtatanong kung magpapatawag ba ho ang Malacañang ng isang special session para maiwasan ang delay sa pagkapasa ng budget. Nag-issue na po tayo ng statement tungkol rito. No? At ang sabi po natin ay mataas po ang kumpiyansa ng palasyo na may sapat pang panahon para magtapos po ang deliberation, kaya walang dahilan para ito po ay ma-delay. Para mas maunawaan po natin ito, tignan po natin yung dalawang kaso na sinide ko doon sa ating press statement. Ang una po ay ang Tolentino versus Secretary of Finance at ang pangalawa po ay ang Alvarez versus Gingona. No, ang parehong kaso po ay nadesisyonan ng ating kataas-taasang hukuman. No? Yung unang kaso po ay tungkol po dito sa pagpapas ng VAT. No? At ang sinasabi nila, hindi daw nasunod yung probisyon ng saligang batas na lahat po ng mga appropriations bill ay dapat nagmumula sa ating Kamara. Ito po yung sabi kasi ng saligang batas, no, na lahat po ng appropriation bill, yung mga revenue at tariff bills at yung mga local bills ay dapat magmula sa House of Representatives at dapat mag-concur o propose ng amendments ang Senado. Ang issue, kinakailangan ba humapasa on third and final reading bago po maka-akto ang Senado? Ang sagot po ng Korte Suprema, hindi. Dahil ang sabi po sa kaso ng Tolentino, kinakailangan lamang na maunang mag-file ng revenue or appropriation bill sa mababang kapulungan. Ibig sabihin, hindi yung batas ang dapat maipasa ng Kamara, kung hindi yung bilang, yung panukalang batas lang po, ay dapat maunang ma-file sa saligang batas. Ibig sabihin, maski hindi pa po nagta-third reading ang Kamara, pwede naman pong ma-discuss na ng Senado yung proposed appropriations bill. At dito naman po sa kaso ng Alvarez, bagamat ito po ay isang local bill pero pareho po ang rule na dapat magsimula o mag-originate sa Kamara, ang sabi naman po ng Korte Suprema yung pagpa-file sa Senado ng isang substitute bill habang inaantay pa yung bill na galing sa Kamara ay wala pong linalabag na probisyon ng ating saligang batas. At itong bill nga pong ito ay nakahain naman po sa Senado, naging dahilan kung bakit ang mga iba't ibang mga komite ng Senado ay nagsimula na ng kanilang deliberasyon. So ulitin ko po, tingin ko po, bagamat naipasa sa second reading at nag-recess o nag-adjourn ang ating mababang kapulungan, hindi po maaantala ang pagdidinig sa mga komite ng Senado ng ating National Appropriations Bill dahil nadesisyonan na po yan ng kataas-taasang hukuman sa kaso ng Tolentino at ng Alvarez. Now, sa ibang bagay naman po, yung kahapon, yung pagtapos po ng panawagan ng ating presidente na dapat mailibre na yung beep card. Yung beep card lang po, hindi po yung pamasahe. Nagkaroon po ng katagunan na ang ating Department of Transportation at Land Transportation. No? At ang sabi po ng DOTR, dapat libre na po ang beep card. Okay? Yan po ay nakalagay po sa isang issuance ng DOTR na nagbabawal sa lahat ng mga public utility vehicle na maningil ng beep card. Ito po ay sa Memorandum Circular Number 2020-056, no? O removal of fees. Again, ang liit. Memorandum Circular 2020-057, removal of fees of AFCS cards charged to commuters apart from fare loading. Ito po ay epektibo na bukas, October 9, 2020, kinakailangang walang gastusin ang pasahero maliban lamang sa kanyang pamasahe sa tuwing sasakay sa pampublikong sasakyan. Ang pulisiyang ito ay alinsunod sa direktiba ng Pangulo at ni DOTR Secretary Arthur Tugade na wag i-charge ang mga commuters ng halaga ng paggamit ng AFCS. Maraming salamat po kay Presidente at kay Secretary Tugade. Klaro po yan, simula bukas, 9 na Oktubre, epektibo na po ang kautusan ng DOTR at LTRFB na pinagbabawal ang mga PUV operators o kanilang AFCS providers na maningil ng anumang karagdagang fee or charge sa mga pasahero.
Pamasahe lamang po ang kinakailangang bayaran ng pasahero kung siya ay sasakay sa pampublikong utility vehicle. Bigang bahagi naman po ng pagbubukas ng klase sa pampublikong paaralan, naitanong po natin kahapon kay Secretary Liling Briones kung tuloy po yung pagpapatupad ng ating sinulong sa 17th Congress na masustansyang pagkain para sa batang Pilipino. Ito po yung libreng masustansyang pagkain para doon sa mga kulang sa timbang ng mga estudyante sa public schools. Now, ang ating intention po ng ginawa nating batas yan ay dahil nga po napakadaming nagugutom sa ating mga kabataan at importante na mapakain sila kung hindi sa kanilang mga tahanan ay sa eskwelahan. Paano nga ba ho ngayong walang face-to-face na tinatawag? No? Ang sagot po ni Secretary Liling Briones, hinahatid po ng barangay sa mga malnourished na mga mag-aaral ang libre at masustansyang tanghalian sa kanilang mga bahay. At ito po ilang mga larawan na nagpapakita kung paano po naiimplementa ang ating batas sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Sa Region 1 po, sa Urdaneta City, sila po ay nagdi-distribute ng mga milk pots. No? Ito po, napapakita na yung mga barangay at mga teachers ay tulong-tulong na naghahanda ng milk packs na dinideliver sa mga kabataan. Ito po yung kanilang actual distribution sa Dapitan City naman po, no? From Dagupan to Dapitan. At nagdi-distribute din po ang DepEd at saka ang DSWD dito po naman sa mga iba't ibang mga beneficiaries. No? Ganyan po ang nangyayari ngayon. No? Dahil wala pong mga face-to-face, hindi nakakakain sa eskwelahan ng mga kabataan, dinadala na lang po sa kanilang mga bahay. So, kinagagala ko pong ibalita sa inyo na bagamat walang face-to-face, tuloy po yung pagpapatupad ng ating batas na ipakain o magpakain ng masustansyang tanghalian sa ating mga kabataan. So ngayon po, magkakaroon na tayo ng meal supplementation para sa mga sanggol, 6 na buwan hanggang 23 years old, kasama na yung mga ina, at patuloy po yung pakain natin sa mga grade school students na masustansyang tanghalian. Maraming salamat po sa DepEd at maraming salamat sa Pangulo dahil sinuportahan po ni Pangulo yung batas na ito. Balitang COVID-19 naman po tayo. Meron na po tayong 36,063,675 cases sa buong mundo at meron na po tayong 1,054,153 deaths. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, 7,546,488. Ang deaths po ay 211,725. India po ay pangalawa, 6,757,131. Ang deaths po ay 104,555. Ang Brazil po ay pumapangatlo, 5,694,000. Ang deaths po nila ay 148,228. Sa Russia po, 1,242,258. 21,000 po, 755 ang mga namatay. Sa Colombia, 877,683. 27,180 po ang namatay. Sa Pilipinas po, nakapag-test na po tayo ng halos 4 na milyong mga Pilipino gamit po ang PCR test. Ang actual numero po ng mga na-test na natin ay 3,737,871. Ito po'y ginawa sa 107 licensed RT-PCR laboratories at 33 licensed gene expert laboratories. Ang aktibong kaso po ng COVID sa ating bayan ngayon ay 49,989. Sa numerong ito, ang asymptomatic po ay 9.4%. Ang mild ay talaga naman pong karamihan, no? 85.9%. Ang severe ay 1.5% at ang critical ay 3.3%. Ang recoveries po natin patuloy na tumataas, 273,723. Ang mga namatay po ay 5,925. Nakikiramay po kami muli. Pagdating naman po sa ating mga critical care utilization rate, pagdating po sa ICU bed, ang mabuting balita po, 54% pa po ang available. Ang isolation beds po natin, 55% pa ang available. Ang ward beds natin, 50% pa ang available. At ang ventilators ay 77% pa po ang available. So, hindi po tayo nasa critical. Okay? Okay.
So dito naman po magtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon walang iba kundi ang ating Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, Secretary Galvez. Is Secretary Galvez on the house? Yes, sir. Yes, Spox. Yes, sir. Magand- Secretary Galvez, Chief Implementer, nasa na po tayo sa laban natin sa COVID-19? The floor is yours, Secretary. Yes, sir. So on behalf of the National Task Force Against COVID-19, headed by our Chairman, Secretary Delpin Lorenzana, and Vice Chairman, Secretary Eduardo Año, good afternoon po. Today I will be providing you an overview of our National Action Plan Phase 3. During Phase 3, we will be looking forward in sustaining our gains from the previous National Action Plans while providing an equilibrium both on our health safety and economic recovery in the implementation of our National Action Plan. During this phase, we assure the public that there will be no more trade-offs. Phase 3 will be our transition plan to the new normal from the last quarter of this year, rolling down the road towards the first quarter of 2021. It is anchored on effective risk management in managing our health risks while we are opening our restriction and economy and learn to live with the virus until the vaccine is available. As what NEDA has pointed out, for every week that the community quarantine is imposed in the National Capital Region, around 0.10 to 0.28% is being shaved off to the national potential annual GDP growth of 6.5%. So meaning every 0.1% is equal to 19.5 billion pesos in lost value added, or around 63.4 billion pesos in lost sales. So in order to be able to breathe life in our economy, we need to focus on these key areas. First, we need to further strengthen our prevent, detect, isolate, treat, and recovery strategy, particularly in the prevention and detection side. Second, we need to strengthen our active case finding in our communities to proactively detect the possible cases even without testing. Ito, ginagawa na po natin ito na ang ating DOH po ay bumababa na po sa mga barangay through our code teams. Sinimulan po natin to sa mga barangay dito sa Metro Manila. Third, we have sufficient quarantine facilities where positive cases can stay until they fully recover. We must strictly implement the no home quarantine policy, which greatly reduced the active cases in Cebu, Nabotas, and other parts of NCR and other regions. Sa ngayon po ay inactivate po natin ang expanded O-Plan Gawad Kalinga dito po sa area ng Batangas at Cavite area. And then lastly, we have to continue our collaboration with the private sector, considering that the private sector has been an invaluable partner of the government in building much-needed COVID-19 infrastructure and a way forward towards full recovery. So kanina po, nakasama po natin sa programa, ingat lahat para po tayo maka-recover. So nagkaroon po tayo ng programa po kanina with the private sector. So NAP3 will help us transition to the new normal, as I have said earlier. The plan's third phase will provide us the necessary strategic systems and mechanisms that would enable to jumpstart our economy, but at the same time continue to lower active cases until a vaccine is available. I would like to remind everyone again that we cannot afford to be complacent. We have seen that if we lower our guard, cases will go up. A second wave is just around the corner. Let us continue to observe the minimum health standard. Ang sabi po na sa atin ni Spox Secretary Roque, ingat buhay para sa hanap buhay, para ingat-angat tayong lahat. Maraming salamat po. Bakit meron pa rin mga nagsasabi na wala daw tayo plano sa COVID-19, no? Pangatlong National Action Plan na po yan, no? So siguro po magbasa-basa ng periodiko, manood ng balita, nang malaman
na pangatlo na pong stage o phase ang ating plano laban sa COVID-19.